Ay bunta magabi ko. Menanggot bunta ini ka. Tuwa tayo itong himungang usa ka buok na episode anong ka buok nagudag ko na murag madana ni halang-halangon. Ani kung binhing usa ka himunganan nagudag ko niyang piso.
para gumigaw. Manatag pananggot, maghawan sa patag palwa kay sayang kining palwa ba laya na ya. Lami po kay isang dong arong ting ulan. Sayang kining palwa laya na madami kining isang dong. Ingon to kung lulo sa una pag pagtanong yung lubi kay daghang kagamitan ng lubi. Sanggutan, unya palway kasuknon. Ang dayo kagamitan ng lubi. Pwede po nga. Dako na, gulang lang mayo, mga 100 years. Pwede na po ikukulamber imong lubi. Daghang gamitan mo nga. Di ko malimot kung kapuhan kato sa itay uma. Nga mo to sa uma nga. Pagtanom yung lubi kay wala magkakumag eskwela, grade 6 na jud ka na nga. Pagtanom yung lubi kay magamit lagi ani mo puhon. Yung nga. Sinuwag itong gingot kupuhan di ay nga magtanom lubi magamit yun, pwede sanggutan. Palwa po, malaya na, ay kasugnod po. Kinutoy ng palwang laya kay bakit kay signa o sugnod ato tigsugnod og palwa po nga rong tigulan magkagit po kung po kay ni palwa ko og laya na kay ni kala manok sa kabuok. Palbaha maka pagkabag ni palitag kahoy bangan tagbay 5 bangan mantinil na ta ni palwa kay gamit mo kay ni siga mo kay di ba